Hi everyone, I am Johnny Ventura and I am all inviting you to please watch the Simple Rich menu, and please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Thank you! Okay po mga dude, isang simpleng lulutuin na naman po, request ng anak ko dahil ayaw niya po ngayon ng meat. Ipagluluto po natin siya ng shrimp with bok choy. Okay, ayan po ang ating shrimp. Mayroon po tayong pang-isang bawang, sibuyas, at ayan po ang ating bok choy at leeks. Lalagyan din po natin ng paminta, black pepper, seasoning. Meron po tayong cooking wine pero optional po ito. Meron po tayong toasted garlic. Simpleng-simple lamang po ito. Mga dudes, maya-maya po ay lulutuin na natin ang ating shrimp with bok choy. Mabilis lang po ang pagluluto ng shrimp with bok choy. Mabilis lang po, in 15 to 20 minutes, kayang-kaya na po nating kumain. Dahil mabilis lang po ang pagluluto nito. Konti lang pong mantika, olive oil po ang gagamitin natin. Pero kung wala po kayong olive oil, pwede lang po ang regular oil natin. Ayan po, gisa na lang po natin ang bawang. Halo-haloyin po natin para hindi po masunog ang ating bawang. Lagay po natin ang sibuyas. Lagay na po natin ang ating hipon. Lagyan po natin ang mga 2 kutsarang seasoning. Ayan. 2 kutsarang cooking wine. Paminta. At lagyan po natin ng toasted garlic. Optional din po ito, kung wala kayo, okay lang po. Since meron na po tayong nakahanda. Yan. Sandali lamang po ang pagluluto natin ng shrimp with bok choy. Okay. Yung pong ating bok choy at ang ating leeks, pwede na po natin ilagay doon sa side. Lagyan po natin ng mga half cup na tubig.
Mamaya na po natin lagyan ng asin kung kailangan pa dahil meron na po tayong seasoning, baka po umalat. Takpan po muna natin para po maluto ng pantay. Yan. Okay po, tignan na po natin ang ating nakasalang. Ayan po, antay-antayin lang po natin siya. Medyo matuyo yung ating sabaw. Ayan, balik na rin po natin yung ibang chicken. Or ibang shrimp, sorry. Sandali lang po ito. Pagkatapos po nito ay pwede na tayong kumain. Ayan. Tikman na po natin kung tama lang po yung alat. Sakto na po yan. Hindi na po natin kailangan lagyan pa ng asin. Huwag na po natin takpan para ma-evaporate po yung ibang sabaw. Inuulit ko, napakabilis lang pong lutuin ang ating shrimp with bok choy. Inuulit ko, yung pong cooking wine ay optional. Kung wala po kayo, okay lang po na wala. Since meron po tayong available, ganun din po yung toasted garlic natin. Yung pong toasted garlic natin ay homemade from Laguna. Shout out kay Tintin na lagi nating nasi-shout out dahil po siya po ang nagpo-provide ng ating toasted garlic. Okay. Ayan, at luto na po ang ating shrimp with bok choy. Pwede na po natin siyang patayin. Ayan po ang ating shrimp. Luto na po. Happy eating mga dudes! Mga dudes, eto na po ang ating shrimp with bok choy. Thank you for watching and please subscribe. Don't forget to like and share the videos. Thank you.